Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. DOJ Secretary alam ang investigasyon sa kanya ng PACC ayon kay Jimenez. Kasong isasampa ng PACC haraharapin daw ni Bello. Bagamat kusang nagpa-lifestyle check, Pinyol kasama rin sa mga gabineteng iniimbestigahan. Lalaki nagpasagasa sa backhoe, patay sa Cebu. Nanaksak sa loob ng bus, patay din ang mang-agaw ng baril ng pulis. Mayor Baldo, pinagplanuhan ding patayin pati ang yumaong mayor house siya ng Daragalbay. Makabayan Block, kakasuhan ang mga pulis na magsasagawa ng profiling laban sa ACT members. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Kung ngayon na po ang halalan, iboboto niya ba sa pagkasenador sina Bongo, Ronaldo Bato de la Rosa at Francis Tolentino? Repeat, kung ngayon na pong araw na ito ang halalan, iboboto nyo ba sa pagkasenador sina Sap Bongo, dating PNP Chief Ronald Bato de la Rosa at Presidential Advisor Francis Tolentino? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Palatuntunang Kamaong Asero. Nasa bayan pong napapanood sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Mga kaibigan ng Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217,
Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at napakaraming iba pang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs, Operations, Creative and Live Streaming. At siyempre ang buong pwersa po ng Pinoy Extreme Channel sa Makati City. Sa studio, ang ating palatuntunan po ay pinalilipad ni Clarence Sandaya habang nakaremote ang ating dalawang direktor. Ang ating Operations Head, Engineer Oliver Licop and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Siyempre sa labas po ng studio, kasama po natin maglilingkod ang mga masisipag na mga Leader News reporters. Ulitin natin ang ating main topic this afternoon. Kung ngayon na po ang halalan, iboboto nyo ba sa pagkasenador sina Sap Bongo, dating PNP Chief Ronaldo Bato de la Rosa at Presidential Advisor on Political Affairs Francis Tolentino. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Welcome po ang lahat sa ating palatuntunan. Siyempre, ang mga viewers natin sa Metro Manila, sa iba't ibang key cities nationwide. We have 142 key cities, including Metro Manila, 143 key cities nationwide. At napakarami pong, ilan bang barangay natin nationwide? 42,000 barangays nationwide. Napakarami, ano? At siyempre, magandang hapon. Special mention po sa mga OFW, ang mga tinagurian pong mga makabagong bayani ng ating panahon. Mga kaibigan, unahin na po muna natin ang pakikibalita natin sa Ibayong Dagat. May report sa atin ang ating International News Bureau Head, Bong David, ang ating kumpadre dyan sa the Netherlands. Isa pong masamang balita ang mapapanood po ninyo. At pasintabi po sa mga nagmimerienda po ngayon sapagkat medyo mabigat ang balitang inyo pong mapapanood. Hatid na sa atin ni partner Bong David. Live mula po sa the Netherlands. Partner Bong, magandang hapon sa inyo dyan. Antong sa pananaksak at ikinasawi ng isang Pinoy overseas Filipino worker ang pakikipagtalo sa kapwa rin OFW sa Riyadh, Saudi Arabia kahapon ng hapon. May tama sa iba't ibang parte ng katawan ang biktima na si Monico Basco Manansala at Tubong Pampanga na naging sanhi ng kanyang agarang ikinasawi. Samantala, sugatan rin at kritikal na agad namang isinugod sa pinakamalapit na ospital ang di umano'y sospek sa pananaksak matapos tumalon ito mula sa ikatlong palapag ng gusali kung saan sila naninirahan kasama ang biktima. Ayon sa inisyal na kwento ng ilang mga nakakilala sa biktima at ng sospek, nagsimula umano ang pagtatalo ng pinakialaman umano ng biktima ang cellphone ng sospek na kung saan mayroong mga conversation sa messenger na mayroong mensahe sa ibang babaeng sospek. Ang ginawa raw umano ng biktima ay in-screenshot nito ang usapan ng sospek at ang kanyang kalaguyo. Sakay pinadala umano sa asawa ng sospek na naging dahilan ng pagtatalo ng dalawa hanggang sa hindi pagkakunawaan na humantong sa pananaksak ng sospek sa biktima. Dagdag ulat pa na pag-alaman na magkasama pang nag-inuman ang dalawa bago naganap ang krimen. Napag-alaman rin na kapwa empleyado ng Rimal Company sa Riyadh, Saudi Arabia ang sospek at ang biktima. Sa ngayon, hindi pa natin nakuha ang eksaktong pagkakilanlan ng sospek na kasalukuyang kritikal sa ospital. Nakatakda na sanang umuwi sa susunod na mga araw si Manansala para mag-for good, subalit uwi na itong isang malamig na bangkay. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng Saudi Police sa nasabing krimen. Ipinaabot na rin ito sa ating embahada sa nasabing bansa para sa garang pagpapauwi sa labi ng biktima. Para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines, ito si Bong David, nagbabalita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Isa pong malungkot na balita sa buhay po ng o sa istorya po ng pag-abroad, mga OFW. Ang ganyan pong mga pangyayari at well, sa pamilya po ng namatayan tayo po ay nakikiramay. At doon naman po sa pamilya ng suspect, ito po isang malaking trahedya. Well, both sides yan po isang malaking trahedya na mabigat pong tanggapin sa mga dibdib, ano? Kaya lang may mga bagay talaga na hindi man natin inaasahan ay sadya pong nangyayari. Isa pang report ang ating panoorin, mga kaibigan. Sa Bongo, nagbukas daw ng panibagong malasakit center sa lalawigan ng Batangas. Alamin natin ang report hatid sa atin ni partner Jose Coy Laura live mula sa Batangas area. Yes, Coy. Magandang hapon sa inyo dyan. Pasok ka. Inilunsad ngayong araw sa bayan ng Lemery, Batangas ang ika-20 malasakit center na itinayo at pinangunahan ni dating Special Assistant Secretary Christopher Lawrence Bongo, katuwang si Governor Hermelando Dodo Mandanas at ang mayor ng bayan ng Lemery na si Larry Alilio. Layunin ng Malasakit Center ang mapabilis ang serbisyong medikal para sa mga mahihirap o indigenous people. Ayon pa kay Bongo, ang pondo na pinagkukuhanan para ipanggastos sa Malasakit Center ay galing mismo sa Office of the President dahil nais ng Pangulo na matulungan ang mga kababayan natin na ang problema ay ang panggastos sa pagpapagamot. Sinabi pa ni Go na walang pipiliin ang Malasakit Center basta ikaw ay Pilipino, ay kwalipikado ka para gamutin ng libre. Nagpasalamat naman ang mga taga Lemery, Batangas at ang mga katabing bayan nito kay Go at sa Pangulong Rodrigo Duterte dahil meron na silang tatakbuhan na ospital na walang bayad sa oras na sila ay magkasakit. Para sa Kamaong Asero, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano ba naman ang sasabihin ng mga taga Batangas? Siyempre maraming salamat po sa proyektong yan, ano? At tuloy-tuloy na nakakapaglikha po ng Malasakit Center. Naman po yung mga pinangako ng Pangulong Duterte nung siya po'y nangangampanya na ang malasakit ay ikakalat niya sa buong bansa. So, in a way, yan na po ay nangyayari. So, sige, mga kaibigan, magpapatuloy ang ating palatuntunan sa hapon pong ito. Pagkalipas lamang po ng ilang paalala, pero hayaan niyo pong ulitin ko ang ating main topic this afternoon. Kung ngayon na po ang halalan, iboboto nyo na ba o iboboto nyo ba sa pagkasenador? Sina Sap Bongo, dating PNP Chief Ronaldo Bato de la Rosa at Presidential Political Advisor Francis Tolentino. Ipagpatuloy po natin ang ating huntahan pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.